Yo! What's up guys? Ito ay panibago natin vlog no kasi wala tayong maiba-vlog. So ngayon guys, tuturuan ko kayo kung paano maglinis ng yung air filter niya. Siguro madumi na to yung filter ito kasi wala nang linis-linis. So tara, linisan natin. Let's go. Guys, ang brand po ito ay Cooling. So linisan natin to yung filter dito kasi nandito yung filter. So buksan natin. Siguro ang dumi-dumi na to. So dito lang nilagay sa atin, iangat no. Ayan. Linisin na natin to. So ayun guys, natanggal na. Tinanggal ko na lang buo para malinisan ko rin yung medyo madumi na talaga siya guys. Ayan. Dahil wala tayong pang ano na lang natin to. Ayan, medyo dumi na. So ito yung filter niya. Dali natin ito sa CR. Linisin natin. Yun, linisan natin to kasi medyo malumi na dahil di tayo pumasok sa sa trabaho. Absent kasi ako. Sinamad. Kaya yung ko, linisan natin to kasi yung film nito guys, yung dumi na siguro. Ayun. Kaya tanggalin natin yan. Halos di na makita yung yan, linisan natin. So yung ginamit ko guys, yung lang, ayan, pwede lang to pang spray yung sa CR, pwede na yun dahil wala man tayong compressor. So ito lang gamitin natin. Let's do it. Ang dumi. Grabe. Kaya mahina na yung lamig ng AC. Once na mahina yung lamig ng AC nyo, ito lang linisan yung filter. Yan. Tak. Natin ito sabunan mamaya muna.
So sa mga kasamahan ko niyan dati, sila Nicole, sila Christian Tutsud, sila Armando, Nadudong, so ganyan, tak-tak nyo lang yan para tanggal talaga siya. Ayan, linisan na natin. Ayan guys, so linis na. Kabit na lang natin ito. So ayan guys, so madumi. So yung technique na natin, kasi wala man tayong compressor, ganuhin na lang, linisan na natin ng brush. Kuha tayo ng brush. Guys, ito yung nakuha ko brush. Yan lang, oh. Para tanggalan ng alikabok. Yan. Dito sa baba, oh. Hirap kasi pag ano. Ayan. Maganda sana kung ano, may pressure, pero wala. Tiyaga mo lang natin yan. So ngayon ikabit natin yan, tapos paandarin natin. Ito, kabit natin. So, yun na. Malinis na siya. Wala na siyang barado dito, di ba? Kanina ang daming alikabok. Kaya minsan pag kahit number 1 o hindi pa rin na hindi malamig masyado. Kahit ipopol mo pa yung hangin, ganyan. So, kabit na natin to. Yan. Ayun, malinis na siya. So, i-switch natin yung aircon. Ayan, lakas na yung hangin. So, yan lang po siya guys. Yung paano maglinis ng air filter niya. So maraming salamat sa iyong panonood dyan guys, at don't forget to subscribe my YouTube channel, Jonel Rods Vlog, dahil hindi tayo pumasok. Yan.
So see you in my next video guys. Bye bye. I love you.